Hi guys, magandang tanghali sa inyong lahat guys. Meron na naman tayong mga bagong tips at tutorial na ituturo sa inyo ngayon regarding po ito guys sa presyo ng RC Cola product at saka yung Isha Brewery product. Hi guys, magandang tanghali sa inyong lahat guys. Meron na naman tayong mga bagong tips at tutorial na ituturo sa inyo ngayon regarding po ito guys sa presyo ng RC Cola product at saka yung Isha Brewery product. Sana ay tapusin mo itong video para malaman mo kung magkano talaga ang bintahan ng produktong mga sasabihin ko dito ngayon sa inyo. So maraming salamat guys. Kahapon nag-upload tayo ng video. Ang ating video kahapon ay regarding naman yun doon sa presyo ng Pepsi product at saka Coca-Cola product. So ngayon guys, kung sino yung gustong makinig at sino yung gustong matuto at masundan yung mga sasabihin ko dito, para din naman po sa inyo ito kung sakaling gusto nyong matutong mag-business ng mga soft drinks like nga anong sinasabi ko sa inyo yung sa soft drinks dealer, kasi mas maganda rin na talaga ang kita dito kung talaga masipag ka lang at matyaga kang manage ng business na katulad nito. So ngayon guys, nakalimutan mo na i-hit ang ating notification bell, i-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga bagong video na upload natin dito sa ating business tutorial. So yun na nga guys, sabihin ko sa inyo ang presyo ng ating mga produkto. Tulad ng nabanggit ko nga kanina, yung produkto ng RC Cola product at saka yung Isha Brewery product. So yun guys, punta tayo sa RC Cola. Guys, ito yung RC Cola, ang 8 ounce ng size ng RC product. So, yung RC Cola natin guys, ang puhunan dito guys is 134. So, ang bintahan naman niya guys sa tindahan guys is 144. Yun. Tapos, ang kita natin dito, pumapatak siya ng 10 pesos bawat isang kahon. So, per case po tayo guys kasi wholesaler nga tayo, dealer tayo, kaya yun yung mga presyo yung binibigay ko sa inyo. Para at least kung gusto nyo mag-business ng ganito, alam nyo na kung magkano yung bintahan at alam nyo na kung magkano yung presyuhan at magkano yung kikitaan dito sa RC product. So, yun guys, punta tayo guys sa RC Mega guys. Ito naman yung RC Mega, yung RC Big ng RC product. Ito guys, ang puhunan natin dito guys is 207 ang puhunan. So, ibibinta naman natin to sa tindahan, sa wholesale price sa tindahan is 222. So, meron tayong tubo dito guys na 15 pesos per kahon, per case. Tubo tayo. Actually guys, ang itong RC product guys, fast moving din siya guys. Mabili dito yung 8 ounce sa kayong tumiga nga. Kasi ito nga yung RC Mega ng bayan. Tatawagin nila. Mabili siya guys kasi uminom din ako nito. So ngayon guys, punta tayo dito sa Juicy Lemon guys. Produkto rin siya ng RC product. Ang puhunan naman nito ng Juicy Lemon guys, same lang siya doon sa puhunan ng RC na maliit. Yung 134 ang puhunan per case. Bibinta mo siya sa tindahan ng 144. May tubo ka ng 10 pesos per case. Guys, siguro nagtataka kayo na paanlit lang pala ng tubo sa RC Cola, sa RC Prada. Oo, nandun na tayo. Kung isipin natin yung 10 pesos per case, talagang maliit. Pero once na mag-start na kayo ng business nyo guys, hindi nyo na masasabing maliit yun. Kasi sa maghapon guys, bumibinta ka ng 30 case. Sa RCB, 30 case. Sa RC maliit, 30 case. Luso, 60 case. 600 pesos na rin yun guys. Sa RC product lang po yun. So ngayon, kung meron pa kayong mga ibang produkto na binibinta nyo, hindi posible, nakikita nga kayo. Tulad ng Cobra, sa Isha Brewery. Itong Cobra natin guys, ang puhunan naman itong Cobra Green natin is 244 ang puhunan niya. Produkto ito guys ng Isha Brewery.
244 ang puhunan niya guys. Ang bintahan naman niya dito is 264. So mayroon kang tubo 20 pesos. Mas malaki ang tubo sa Isha Bravery product like unlike nitong katulad nitong Cobra. Ayan. So ngayon guys, meron siyang flavor ang Cobra guys. Ito naman ang flavor ng Cobra is ang tinatawag siyang strawberry flavor. Strawberry flavor guys, masarap to guys. Berry flavor to. Strawberry flavor, masarap talaga siya. So pwede siyang sa mga girl, pwede siyang hindi siya masyadong matapang. So ngayon guys, magtaka kayo dito dahil ito ang pinakamababa ang puhunan sa Cobra guys. Ang puhunan nito guys is 220 ang Cobra Berry. Ang puhunan niya 220, ang binta naman niya guys is 240. So meron kayong tubo pa rin ito na 20 pesos din per case. Mas mababa siya ang presyo niya compare doon sa Cobra Green at saka ito namang compare din natin dito sa Cobra Yellow. Ayan, yung Cobra Yellow natin guys is same siya ng presyo ng Cobra Green. Ang presyo nito niya is 244 ang puhunan. Ang bintahan natin sa tindahan, wholesale price din yun, is 264. Kita kayo dito guys na 20 pesos per case, per kahon. So hindi siya ano guys, hindi siya maliit kung tutuusin. Kasi ang Cobra is fast moving din siya, mabili din siya. Sa maghapon, actually sa akin dito, for my experience lang, kasi yun nga, sabi ko sa inyo, kaya ako tinuturo sa inyo ito dahil isa rin akong soft drinks dealer, wholesaler din ako ng soft drinks, so alam ko yung kalakaran kung kikita ka o hindi. Ang pinapakita ko lang sa inyo guys, yung mga presyo lang nitong mga produkto ng Isha Brewery, tsaka yung sa RC product, dahil kung hahabaan kong video natin, baka hindi na kayo manunood kasi sobrang haba. Ang gagawin natin dito guys para lahat maigo sa inyo lahat ng information regarding sa pricing sa lahat ng produkto ng soft drinks, bibigyan ko sa inyo ng information kung magkano yung presyuhan talaga niya, yung pricing niya, yung bintahan at saka yung puhunan at saka yung kitaan niya dito. So yun guys, sipin nyo guys kung makabinta kayo ng 20 case na lang o kaya 30 case na ng Cobra produkto ng Isha Brewery product guys, magkano sa 30 case in times mas with 20 pesos so diba, meron ka namang 600 tapos kumita ka ng 600 daw sa RC guys, di 1-2 na yung kikitain mo sa maghapon. Pero hindi pa yun guys eh, kasi meron pa naman tayo ibang produkto, katulad nga sinasabi ko sa inyo maraming produkto ang soft drinks. Hindi ko muna maibibigay sa inyo lahat dito sa ating video kasi nga hahaba ang video natin at baka tama rin kayo manood at hindi nyo na ako susubaybayan doon sa tips na bibigay ko sa inyo sa mga tutorial na tinuturo ko sa inyo dito. So yun guys, maraming salamat sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe dan sa ating channel. Huwag nyo kalimutan guys na i-hit ang ating notification bell at subscribe. Yan. At huwag nyo rin kalimutang i-shares at likes. Yan. Thank you so much. Magpalain sana kayo ng Panginoon. Maraming salamat sa inyo. Magandang hapon sa inyong lahat guys. Thank you. Bye-bye.